Yan, malapit na tayo sa store ng Sabon Depot dito sa Naga City. Ayan o, Sabon Depot, Camarines Sur, Naga City. Pasok tayo sa loob. Shoutout sa Sabon Depot, mag-aabil tayo dito. Happy Valentine's Day to all! Ayan, dito tayo naman sa, syempre, gagawa naman tayo ng panibagong video. For this video pala ay pupunta ako ngayon sa Sabon Depot at mag-aabil tayo ng sabon doon na dishwashing liquid at saka detergent powder. Ayan, big shoutout sa may-ari ng tindahan. Ayan. Tiyo kayo mamaya papunta na tayo doon sa sa location. Yan, maraming salamat. And again, Happy Valentine's Day sa lahat dito sa San Fernando, Camarines Sur. Yan, big shout out taga San Fernando. Ano, good morning. Good morning. Ano nga eh, tanghali na nga ako. Sige, mamaya naman. Peace. Yon. Ayan tayo sa may San Fernando. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Nagpapadya yung ulan dito sa San Fernando. Yan, shoutout sa JCT Oil. Yan, 24 hours yan, gasoline station sa San Fernando. Ano, sa mga magising irog ngayong araw ay Happy Valentine's sa inyo lahat. At naway mag-enjoy kayo sa inyong mga date for today. Mga ano natin sa mga kaurago natin dyan, mga Bicolano. Marhay Naga, Bicolandia. Ride safe sa lahat ng mga nagmumotor ngayong araw. Lakas ng hangin sa San Fernando. Nasira pa si kuya. Tanggal ang gulo. Yun, dito na tayo sa Naga City, sa Mabulo Bridge. Ayun ang ayan yung wow, ilog. Ito Bicol River sa Naga. Ayan, may mga warehouse na pala dyan ng mga ganda, mga malalaking warehouse. Welcome Naga City, Kamzur. Turo ko sa inyo ang papunta sa sa Sabon Depot. Pasok tayong sentrong Naga. Dahil papayos ang motor. Dito tayo sa Mabulo. Yan, Zams Upper Tail. Yan, open yan 24 hours sa mga lovers dyan. Ngayong Valentine's Day, punta na kayo. Holiday kasi ngayon kaya medyo maraming tao. Nagpapayos ng
Ayun oh, may parade pala dito sa Naga City. Oh, shoutout sa mga nagpaparade. Ayan, ang ganda ng mga ano nila oh. Oh. Ayan, shoutout sa inyo. Ang ganda ano. Ah, ano pala sila? Flower ano. Ah, ayan oh. Hello. Oh, hello. Ano school kaya to? Ah, UNC. Ayan, shoutout. Ah, UNC. Hello. Pero pa ng UNC ngayon. Dati yung school ko na eh. Shoutout sa mga taga UNC. Traffic pa tayo dito. Yung mga taga UNC oh. Mga ano dito. One way lang tayo. So yan, may parade. Yun o. Ay daw. Kabila. Oh, nasakop na ano, kalsada. Wala, di kayo makakadaan. May ko lang pala to. Wow, ano nga to? Medyo rito. Wow. Ay, smile lang, smile. Medyo. UNC. Dito tayo sa may kahaba ng anong lugar ito? Kaya grabe traffic. May parade kasi. DepEd, shoutout sa DepEd. Tama talaga sabi ni yung announcer sa ano, sa radyo na magkakaroon ng traffic dito sa Naga City. Makadaan. Heavy traffic. Susot na lang tayo mga kaibigan. Ma-traffic. May parade kasi kaya matapik dito ngayon. Saka Valentine's Day kasi ngayon, kaya heavy traffic talaga dito. I love Ireland. Dito sa may San Francisco. Yan, Greenwich. Ngayon na ng preno ko. Yeah, adjust na ata to eh. May adjust natin. Greenwich. So, simbahan ng San Francisco dito sa Naga City. Magagandang dilag. Kaya mall. Mapapasok tayo dyan. Hanap-hanap tayo. Grabe ang traffic. Grabe oh, nay. Pasaway yung isang jeep na yun ah. Tumahaw na. Sarang jeep. Oh, ayun oh. Bakit kasi yan? Tao na. Ay. Yung ano eh. Ayun, mga pasaway. Mga ayun. Dapat pag traffic, di man siya mag-overtake araw kaya sunod-sunod lang siya. Oh, paano na yan? Hindi na kayo makadaan? Alam ng traffic eh, ano?
maliit lang kalsada natin. Ano mga pasaway na driver? Paano na lang yan? Mga pasaway na mga driver. Sabitan. Pasaway na driver, hindi marunong tumingin sa ano. Hindi marunong tumingin sa ano, kasama siya sa vlog ko. Mga trending na yun sa ano, YouTube. Alam ng traffic ay ano pa. Ito pa, isa pa, pasaway. Ayan, daming pasaway sa kalsada talaga. Kainit ng ano, ginhawa. Ayan, malapit na tayo sa store ng Sabon Depot dito sa Naga City. Ayan o, Sabon Depot, Camarines Sur, Naga City. Pasok tayo sa loob. Shoutout sa Sabon Depot, mag-aabil tayo dito. Good morning Bicolandia. Nandito tayo ngayon sa Sabon Depot, Camarines Sur, sa may Peña Francia, Naga City. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga products nila dito. Let's go. Ayan. Ito mayroon sila dito ng dishwashing. Yan, liquid. Yan, nakapag-avail na tayo dito. Multi-purpose cleaner. Yan, ito, napakabangon itong ano nila. Dishwashing liquid. Lemon essence ang kanilang flavor. Yan. Yes. Shoutout naman natin sila, ma'am. Si sir. Shoutout kay ma'am. Yung po ng cashier dito. Anong pangalan mo nga, ma'am? Nelly. Shoutout kay Ma'am Nelly. Sir. Oh, sir, baka naman hiya sa camera, sir. Speak it ka na. Anong pangalan, sir? Pangalan? Marvin na lang po. Shoutout kay Sir Marvin. Marvin. Yan. Shoutout kay sir. Ayan, kaya ng mga dito products sa big shoutout pa lang kay Sir Joey. Ayan. Happy Valentine's sa lahat. Ayan. O baka may gusto kang i-happy Valentine's. Happy Valentine's to all. Walang love life. Wala ako, sir. Ayan, sir. Ayan. O bale, ito yung ano nila, yung tindahan dito sa yung sa may kahabaan ng Peña Francia. Ayan, Peña Francia. Kahabaan. Malapit lang naman sa sentro ng Naga. Mga ano na to, mga 20 minutes or 10 minutes, hindi pa kayo. Ay, galing kang sentro ng Naga. Meron din sila dito ano, powder, ito. Powder. Ito sa inyo. Powder detergent. Ito ang best seller nila dito.
Itong liquid, dishwashing liquid, bestseller. Tapos itong Fabricon, yung mga bestseller dito. So, fabric conditioner, meron din. Meron pa rin pa siya itong fabric cologne. Ayan, fabric cologne. Ayos. Yan, mababaw nga ito lahat. Mga panlaba. Liquid bleach, available din. Yan. Bleach. Meron din siya sa mga sa mga sasakyan. Tire black, shiny black. Yan. Ayan. Car shampoo. Meron din sila dito. Ayan. Armor shield. Ano? Armor shield. Ang pampapogi sa sasakyan nyo. Car shampoo. Ayan. Umulan na. Labas. Ayan. Ito mga price list nila dito. Ayan. Sabon Depot. Camarines Sur. Kita nyo. Mga price list nila. Ayan. Napakamura lang. Ayan. May 30 Yung refill. refill, 20 pesos lang. Dito yung mga pag magpapa-refill kayo, dito na. Ayan. Ayan. Magpapa-refill kayo. 20 pesos lang. Lalagay lang dito sa pipindutin itong button. Magpapa-refill na kayo ng dishwasher. Available to lahat. Ito. Ayan. Ayan. Yan, maraming salamat and once again, happy Valentine's Day to all. God bless. Yon. Tayo Bulaklak oh. Kabila tayo ng sa Sabon Depot. Dishwashing. Pauwi na tayo sa bahay. Dapat pa tayo ng ulan. Buti na lang tayo naabutan ng malakas. Yan, big shoutout sa Sabon Depot dito sa Naga City, Camarines Sur. Maraming salamat kay sir na nabigyan tayo ng free car wash shampoo. Big shoutout sa iyo sir. Mga kabader ko pala yan sa sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nakilala ko kayo. Big shoutout sa inyo lahat. Nakibike oh. Grabe mga tao talaga. Nakakaawa ang iba. Ito yung yung shop ni DMT shop. Ayan. Chocolate and Convenience Store. Ayan. Shoutout sa kay Daddy Moto. Ito yung niya, yung shop niya ni Daddy Moto. Tingnan nga tayo. Park muna tayo sa gilid. Saglit. Ito yung shop ni Daddy Moto. DMT Hub. Yan o. The Secret Boutique. Yan. Yan tayo yung dito. So tayo. May mga sapatos pa dito. Mga chichirya. Para rin yung pinanggay, tarot ang complete. Yan. Sige, data! Ito mga cup dito. Dito, anong ko na po?
Baka malingaw ang kotse. Oh, ito yung ano, yung mga ano dito. Nagwa ko, baligaw ka. Mga Kim, nari. Pang Valentine's. Ay, araw ni Nicole. mga pangregalo. Ayan oh. 33. Mga chocolate. Ayan. Yung Toblerone. Ito magandang pang ano, pang regalo sa ano, minamahal mo. Ito. Toblerone. Happy Valentine's kay Daddy mo to. Valentine. Maray, pagkaroon kami na may mga Valentina. Ito, ganda. Valentina. Ano yan? Hindi natin siya ni Daddy mo to. Ayaw ba? Ayo, shout out. Ano kayo sa'yo, nag-comment kayo sa'yo. Napabulog ito kay Gerald. Pwede makagat sticker ni Daddy mo to. Ay po, Han. Ay, buri alis to. Balini ay. Ay, narinig ko ito. Nararong naman ay. Kumain na po. Ano ko mo? Balik ito sa inyo ang tindahan ni Daddy mo to. Maliit lang siya pero napakaganda. Napakababait pa ng mga ano, staff. Ayan, may paano dito. Ayan. Gaano manindo ang dati? Ano yan? Ayan, thank you po. Siyempre, iwan din ako ng sticker kay Daddy mo to. Nag-vlog ka man. Kaya po, nakablog po ako. Shoutout kay Mama. Tay tao ko. Oo. Yung tay pa, doktor. Hindi na lang panty. Itong sticker ko, special ngayong Valentine's Day. Wow. Pasosyal ka. Huwag kayo nun. Pinag-ibo mo talaga. Ini. Opo. Para sa mga susunod na subscriber ko yan. Ikaw man nila si Kuya nila. Kaya pag sayango na pinakastusan yan. Sakto lang. Saktong gastos lang po. Ano pangalan mo, ma'am? Ano pangalan ko po? Problema, mama ko. Ay, ikaw po mama ni Daddy mo to po. Nice to meet you po. Yan, ito yung ano, tindahan ni Daddy mo to. Kung ano naman na naghakit ka pa. Maya mo po ako. Amay ka, ito ang taga. Pagkalan sa po. Sa kuya ng mga ano. Ate oh. Oh, wala na akong sticker. Ayan, meron tayong ano ni Daddy mo to. Ayan, yan. Nag-comment ako kasi kanina kay Daddy mo to. Binagbigyan tayo. Parang pigwalatan ka ni kuya mo. At sabi na po ito sa mo. Pasabi na lang po kay Daddy mo to, nag-happy tea si JDE TV Moto Vlog. Sige po, ma'am. Sige po. Happy Valentine's po. Happy Valentine. Si Valentina mo. Wala po, may anak na po ako. Oo. Ikaw na, may Oo. Okay po. Salamat po. love of my life. Opo. Itong mga tinda dito ni Daddy mo to. Sa mga gustong pumunta, punta na lang kayo. Ayan. Oh, may dyan ito, may iba may ang sila. Ito chocolate ako sa baby mo. Ay, salamat po. Opo. Ayo, salamat po. Salamat po, Nay. Opo, binigyan tayo ni ano, napakabait ng nanay ni Daddy mo to. Shoutout po sa inyo po. Salamat po. Alis na po ako. Bye. Sige po. Mga taga-hapit na lang po ko digday. Ayan. Yan tayo. Ayan. Yan, dito na mga tatagpuan dito sa may ano, malapit lang naman to. Yan, sa may highway na, kahampanan na siya ng ano, ng stage ng Naga City, Naga City. DMD Hub, shout out. Yan, katabi siya ng Casa Moderna. Yan. Tayo sa bahay.
Kabutan ng ulan. Ayan, shoutout sa DMT Hub, Diyos Naga City. At shoutout kay Daddy Moto.